rights nila. So, hindi mahirap isipin na dahil si Solgen ang abogado ng gobyerno, abogado rin ng Office of the President, na baka ginagrant lang niya yung wish ni President. Ano ang pwedeng gawin ng Senate? I mean, is there anything you can do to assert na yung prangkisa ay dapat sa House at sa Senate siya dinideliberate, hindi po sa isang co-warrant po? Ano? Well, pwedeng mag-express ng sense of the Senate ang aming House at dahil din wala kaming ma-action ng renewal or rejection of renewal of franchise kung hindi makukumpleto ng House ang action nito dito at hindi nila matatransmit sa akin yung bill na iyan. Di ba niya niniwikan yung mandate ninyo? Parang impeachment lang. Parang di ba supposedly mandate ninyo sa franchise? That's why I'm hoping na the Senate will express our sense of the Senate. Nakaka-frustrate itong nakaraang mga taon, kinakailangan pa namin paminsan-minsan i-assert kung ano ang mandate ng Senado. Ito man ay sa mga franchise issues, ito man ay sa foreign affairs, mga treaty matters.